dun sa ngayon pa lang dumadating, pakishare naman po para matuloy natin. So, yun yung isang mahalaga na nangyari. Tandaan natin, nakakailan na yung mga justices na tumitestigo dito kay Justice Sereno. Sige, mag-sound check nga tayo dahil may nagre-reklamo na mahina eh. Mahina pa rin ba? Hello? Pakisabi kung mahina pa. Okay na? Okay, check. Ito po, mahina pa rin. Ayan, malakas naman daw. Okay, malakas na. Okay, Jim. So, ano pa yung mga pangyayari? Siyempre, ang continuing story natin tungkol dito sa Dengvaxia. Nangyari. Ano yung ang latest? Of course, diniscuss natin kanina sa Karambola, pero hindi masyadong na-discuss yung legal aspects nito. Si dating Pangulong Noy Noy Aquino ay tumistigo. Kasama niya si Butch Abad, kasama niya si dating Executive Secretary Jojo Ochoa. Bakit kailangan nandun sila? Kasi yung isang aspeto ng paglilitis, pagdidinig dito sa Dengvaxia ay ang corruption angle. At ang corruption angle ay tinitignan natin dito sa base dun sa pagre-release ng pondo. Tandaan po natin, ang pagbili po ng dengue vaccine ay wala dun sa budget ng DOH. Okay. Pag wala sa budget, maaari pa rin mapondohan ng gobyerno kapag may basehan sa batas yung pagbibili o yung pag-release ng pera. Kaya naririnig ninyo earlier on na meron silang sinasabi na SARO. Ang SARO ay tinatawag ng Special Allotment Release Order. Bakit may SARO? Kasi dalawa yan eh. May GARO, which is the General Appropriations Release Order, General Allotment Release Order, tsaka yung SARO. Kasi special. Yun lang ang pinagkaiba nila. Yung isa general, yung isa special. Yung general, kasi may line item budget siya. So, pag nagre-release kasi ang DBM, hindi siya isa-isa nagre-release. Parang bulto-bulto. Minsan, magre-release yan several departments or several reasons, no? Kaya, generally, ang releases nga niyan ay quarterly. Dun sa SARO, nagre-release yan special. Kasi wala din yung item na binibili or ginagastosan doon sa General Appropriations Act. Sa madaling sabi, wala siya sa line item budget. Pero, pwede pa rin mag-release. Hindi necessarily ibig sabihin nun ay illegal yan. Pero, kailangan may basihan pa rin sa batas. O ngayon, meron GAA, may allocation sa budget para doon sa vaccines, sa Dengvaxia. May allocation yan, may line item budget yan. So, yung mga polio, measles, mga rubella, yung mga standard vaccinations na binibigay, na ina-administer ng DOH, meron yan sa line item budget. May ilang bilyon na nakalaan dyan. Walang budgetary item para sa dengue vaccine. Kasi, minadali nga doon lang sila nag-decide After nag-decide ang Pangulo na bibili ng mga vaccines, Pangulong Noy Noy saka lang inisip nila saan tayo kukuha ng pera. So, nagpa-release sila. Ang special allotment na ito ay tinitignan ngayon, ang nagre-release niyan, DBM. Okay, bago para maintindihan natin kung ano yung bakit kailangan pa ng DBM, ganito kasi yon. Di ba, kapag ang Kongreso mag-aalat yan ng pera sa budget, normally, alam nila based on yung mga projections sa mga collections, etc. So, pag-usapan din natin yung train mamaya. So, base dun sa projected na budget, gagawa ngayon ng budgetary items ang Kongreso. So, ang magiging outcome niyan ay isang batas, yung General Appropriations Act. Doon sa General Appropriations Act, ang bawat department o bawat ahensya ng gobyerno, merong nakalaan certain amount. So, yung mga predictable expenses dyan, mga sweldo, 13th month pay, etc. Rentals, kung may rentals. Kung nakaprogram na at inapprove yung mga purchases, nandyan na rin yun, nakapasok na rin yun din sa budget, etc. Ngayon, minsan, merong wala sa budget, pero legal. Halimbawa, may nag-early retirement. Siyempre, babayaran niya yung mga benepisyo nun.
Pero wala yun dun sa line item budget. So, nagkakaroon ngayon ng special, ng SARO para ma-release. Ipapadala lang yun. Papadala lang po yun. Ay, sabay-sabay ba kami nag-live? Papadala lang po kasi yun doon sa DBM at i-justify kung bakit kailangan nila ng release. Ang DBM, nagre-release yan base dun sa amounts na available. Kasi hindi naman lahat ng amounts yan available right away. Tapos, syempre binabalanse, hindi ka agad kasi minsan nagsasabay-sabay yung mga proyekto. So, nakaka-release lang yan quarterly. Ngayon, minsan may mga divisions or departments na malaki ang kailangan i-release. Halimbawa, meron silang programa for building o may construction, kailangan mag-determine ng DBM kung kailan nila ilalabas yan. So, kunwari, sabihin nila, hindi pa kakayanin, kulang pa yung pondo, kulang pa yung connections, kulang pa yung ganito. So, i-release namin yan second quarter, hindi first quarter. So, DBM, kaya may Department of Budget and Management. Kaya may word na management. Minamanage nila yung pagre-release ng pondo. So, doon po sa pag-release ng pondo, kailangan base yon sa batas. So, gaya ng sinabi ko, kunwari, early retirement, may benefits ka, entitled ka to retirement benefits, hindi yan na-predict. So, dun sa sa pagpe-predict ng magiging budgetary allocation, hindi yan napasok sa GAA. Pero magre-release pa rin kasi required ng batas na mag-release ng retirement benefits. Okay? So, dito, nagkaroon ng SARO. So, bakit may SARO? Kasi nga wala siya dun sa line item. Pero, allowed ba siya by law? Oo. In theory, allowed siya by law. Pero ang tanong, allowed ba by law na ganong kalaki? At available ba ang funds? Saan kukuha ang funds ng DBM? Ngayon, ito yung problema natin dati kay Butch Abad. Si Butch Abad po, siya yung naging head ng DBM. Dahil head siya po ng DBM, siya po yung nagde-decide minsan kung sinong marireleasan, sino yung may priority. Bukod pa nun, medyo si Butch Abad din, nagde-determine, sinasabihan din niya yung iba-ibang departments na hindi yan matatapos this year. Itong proyekto mo, hindi yan matatapos this year. Hindi ka na namin re-releasean for the rest of the year. Yung pera na sinave niya dahil hindi niya pinondohan yung isang project, ay i-release niya ngayon sa ibang department. May problema tayo dan. Kasi technical malversation yon. Ang savings na dideclare lang yan po every end of the year. So, ang ginawa ni Butch Abad, kahit hindi pa end of the year, dinideclare na niyang savings. Actually, hindi niya dinideclare. Kinukuha niya yung pera. Tapos at the end of the year, sa kanya sasabihin, sige, savings na to, kaya ni-release ko na before this sa ibang ahensya. Sinabi ngayon ng Korte Suprema last year na bawal po yun. Ayon kasi dun sa ating Constitution, maaari ang Pangulo ng bansa na mag-declare ng savings at gamitin yung savings na yan within the same fiscal year. In other words, dineclare yan ng December, gagamitin yan December din. Pag dineclare yan na savings, pwede mong gamitin for another purpose provided either na sa line item budget yan ng GAA mo o merong batas. Okay? So, ang ginawa ni Butch Abad, kahit walang savings, kinuha niya ito dun sa iba-ibang mga proyekto at nakahanap siya, nakalikom siya ng about 5 billion, if I'm not mistaken. 3.5 doon ang ginamit para sa pagbili ng Dengvaxia. So nakikita niyo na kung paano nila minamanipulit yung mga proseso dito sa loob ng DBM at saka sa Office of the President. So, para magkaroon ng SARO, kailangan may mag-approve niyan. At ang nag-approve niyan, ang Pangulo through Jojo Ochoa at ang DBM through Butch Abad. Kaya nandun sila sa hearing kanina. So, kung sakasakaling umabot na makahanap ng ebidensya na nag-i-indicate na hindi talaga necessary yung pagbibili dito, ngunit yung pagbili ng Dengvaxia ay in pursuit of corruption, then lahat po sila ay madadali. Butch Abad, former President Noy Noy Aquino, and of course, si dating Executive Secretary
Jojo Ochoa. Ngayon, bakit sinasabi parati ni President Noy? Hindi ko alam. O kaya, yun nga, I didn't know about that. Yun yung primary defense ni Pangulong Noy Noy. Bakit yun? Kasi nga, merong ruling dun ang Korte Suprema. Sabi ng Korte, kapag ikaw ay decision maker, tapos, bago ka gumawa ng decision, or the decision is technical, or hindi talaga within the level of your expertise, yung nag-recommend sa'yo na may level of expertise, o tapos siya yung nag-aral ng sitwasyon, or ng proyekto, yung recommending person, yun po ang magiging liable para dun sa graft kung mali yung pagbibili o kung may anomalya yung pagbibili o dun sa paglabas ng pera. In this case, ang sinasabi ni dating Pangulong Noy Noy Aquino is nirekomenda lang yon. So, wala akong kasalanan kasi ang may kasalanan dito, yung tao na nagrekomenda. Okay. Okay lang sana yon. Magandang depensa yan. Except for one thing. Yun nga, according to dating Secretary of Health na si Janet Garin, sinabihan daw siya ng Pangulo na make this happen. So, yung decision para bumili ng Dengvaxia ay hindi nanggaling sa rekomendasyon ng kahit na sino. Si Noy Noy po mismo ang nagsabi doon sa kanyang health secretary na dapat mabili ito. Okay? So, mahalaga po yun kasi nga, pagdating doon sa kasuhan, take note hindi ko na dinidiscuss masyado yung mga doon sa health, so dun sa aspeto ng whether or not Dengvaxia works or dun sa tinatawag nating tortious liability. Ang tortious liability po ay liability ng isang tao o ng isang kumpanya, pero hindi siya covered ng batas. In other words, it's not a criminal case, it's not a case based on contract, hindi dahil dun sa kontrata, hindi dahil sa lumabag sila sa kontrata. Pero pag hindi nako-cover ng batas niya, pero meron ka pa rin ginawa na mali at nakakos ka ng damage, tort po ang tawag doon. Maaari din naman pong tort based on contract and on law, pero medyo very fine na yung distinction na yan. In this case, gaya ng parati kong sinasabi, ang damage suit po, tandaan po natin, a damage suit is civil. Walang nakukulong dyan. Okay, civil yan. Ang nakukulong doon sa mga criminal cases. Ngayon, kung merong pagpapabala, siyempre, gising na si Harry. Sandali Hey guys! Kunin ko lang yun. I'll just go get my ball. Anyway, Harry, come here. Come here. Sorry, mag-iingay kasi. So, back to Dengvaxia. Maliligo sana ako eh. Hold on. Okay. So, okay. Okay, live. Yeah, I'm live. No, Harry. Sorry. Okay, back to Dengvaxia. Oo. Makulit. Kumaingay. Okay. Back to Dengvaxia. Ang dami kasi originally nagsasabi na dapat daw po magfa-file ng damage suit, yung mga ganun. Unang-una, hindi pareho yung damage suits dito at saka dun sa US. Ang damage suits po sa US, madalas nabibigyan kayo ng malaking award. Kasi nga, medyo sophisticated yung mga kaso doon sa torts. Dito sa Pilipinas, ang mga judges natin ayaw talagang nagbibigay ng malalaking damage suit. Kasi nakasulat doon sa ating civil code yung mga liabilities. Kung magkano, for instance, ang compensation kapag wrongful o doon sa civil liability. So halimbawa, doon sa ating civil code, nakalagay po doon na kapag may namatay, ang nako-compensate po ang biktima to the amount of about 50,000 pesos. Yun po yung halaga.
So, mababa. Kaya yung mga nagsasabi na, damage suit. Hindi, kung ako yon, hindi ako mag-damage suit. Criminal case. Kasi, meron din namang civil liability na naka-attach dun sa criminal case. Okay? So, earlier on din, pinag-usapan natin ano yung magiging liabilities dun sa criminal case. Paano natin titignan dito kung ilang taon, for instance, ang kulong. Okay, that's another dog. Yoshi, come here. Mahalaga para sa akin kasi yung sinasabi ni President Noy na kay dating Health Secretary Janet Garin na, make this happen. I want you to facilitate this. Kumbaga, sinasabi ni Noy Noy, dalian mo. Gawin mo to't dalian mo. Okay? What does that mean? Kasi, kaya sinasabi yan ni dating Health Secretary Janet Garin, is para maituro niya na, kaya ako ginawa ito dahil inutos sa akin ni Pangulo. Okay? Turuan na. Dapat nakikita natin ito eh. So, si Noy Noy sinasabi niya, hindi ko alam kasi gusto niyang ipalabas na yung nagrekomenda sa kanya, yun yung may kasalanan. So, sinong nagrekomenda sa kanya? Si dating Health Secretary Janet Garin. Pero, sinasabi ni Janet Garin, sinabi ng Pangulo sa akin, make this happen, gawin mo to, dalian nyo. So, what she's saying is, dinirect siya. Hindi niya dapat gagawin yon, pero ginawa niya dahil inutos ng dating Pangulo at wala siyang choice kung hindi sumunod. So, ibig sabihin, na ginawa niya yan based on a command of the President at pinipresume niya na legal yon. Okay? So, turuan na. Dapat nakikita natin. So, turuan na. Ano pa? Dun sa FDA, dun sa testimony ni Kenneth Hartigango, 'di ba? Ang sinasabi niya is ganun din. Inutos sa amin na i-approve 'yan. So, mas mabigat mo yung paratang ngayon kay dating FDA head na si Kenneth Hartigango, kasi maliwanag kung ano yung obligasyon nila, na kailangan kilatisin nila ang effectivity at saka ang visa at saka yung mga effects, ang mga effects ng Dengvaxia bago nila i-certify na pwede siyang ibenta to the public. Okay? Hindi lang 'yon. Sinabihan din niya ang Formulary Executive Council na nagawa na yung decision dito, na ni political decision na yan, i-allow ang Dengvaxia. Therefore, dapat wala nang choice ang FEC kung hindi i-approve itong vaccine. Teka, ibababa ko na itong bigat. Okay, you okay, Harry? Okay. Down. Stay there, lie down. Okay. Okay, so, it may not look like it right away, pero pag naririnig nyo na, yun nga, very subtle kasi, yung sinasabi ni Noy Noy na, hindi ko alam, I wasn't informed, it means that he was relying, what he's saying is that I was relying on other people. When Janet Garin says, sabi ng Presidente ganito, it means that she was relying on him to give the directive na hindi niya maiisip na umpisahan ito kung hindi dahil din sa ating Pangulo. Kaya lang, meron pa, may mga additional ones pa. Sino yung mga nag-aral tungkol dun sa dengue na nag-recommend na bilhin ang dengue vaccine? Mga taga-DOH din. At yung iba sa kanila ay naggagawa din ng research for Sanofi. So, merong mga nag-recommend na pagbibili nito na merong mga conflicts of interest because some of them were actually doing research for Sanofi. Bakit mahalaga ito? Si Janet Garin kasi, for a while, was with the FDA. But, nung later on nga, she was concerned about yung sa ibang mga doctors na nag-o-oppose dun sa pagbili ng Dengvaxia kasi maraming nagpadala ng opposition nila. At yung ibang nag-o-oppose dun, mga katulad ni Ted Orbosa and all of that, they made it very, very clear na they were opposed to it. So, naghanap ngayon si Janet Garin na magre-recommend dun sa pagbili ng dengue vaccine. At dun sa
humanap talaga siya ng mga tao na nagsasabing, it is okay for consumption. Ang isa pang, excuse me, mahalaga na nangyari ay sinasabi ng Sanofi officials na in-inform nila si dating Presidente Noy Noy about the restrictions dito sa sa Dengvaxia. Cannot be given to younger than 9 years old, cannot be and might lead to a more severe case of dengue if administered to those who have not yet had dengue. So, according to Sanofi officials, they made it clear that the preliminary studies were indicating this, that it was going, ayan, shucks, nawala ako dun sa, nawala yung train of thought ko. So, tatakot na naman si Harry. Let's go upstairs. Sadala. Harry. Just say hi. Okay? Sorry. Yan na naman. Maingay na naman siya. So, okay. So, si Janet Garin didn't just follow the President's directive. Gumagawa din siya ng mga actions na maliwanag na tungo dun sa, hindi lang dun sa pag-accomplish nito, pero para mamadali. In other words, hindi na duty lang ang ginagawa niya, nakimadali din siya. At nakita natin ngayon yung depth nito kasi nakikita natin yung extent ng participation ni Janet Garin kasi dun sa revelations ni dating Health Secretary Pauline Ubial. Ang sinasabi niya is that may nag-pressure sa kanya to continue with the program and in fact to expand it. So, at ang nag-pressure talaga sa kanya ay si Congressman Garin, asawa ni dating Health Secretary Janet Garin. So, hindi lang lumalaki yung conspiracy dito o yung pagtulong-tulungan, pagsasabuatan ng mga tao, nakikita natin yung mga relationships nila. So, okay. So, yung dalawang issues na yan yung medyo mahalaga. Yung isa po pong nangyari, yung pag-fire ng Pangulo natin doon sa officials ng Commission on Urban Poor. Ang sabi ng Pangulo is that ang dami-dami daw travels ng mga commissioners na to. In particular, sinsingle out niya si Commissioner Terry Ridon. At in-include niya yung ibang mga commissioners, kahit sila, yung iba hindi po nagta-travel. Sabi ng Pangulo, hindi naman makakaalis yung isa kung hindi kayo complicit kasi hindi niyo naman pinagsasabihan. So, pwede bang gawin ng Pangulo to? Yes, kasi unang-una appointive official sila and they serve daw at the pleasure of the President. So, in administrative cases po, lalong-lalo na things like loss of trust, pagdating dun sa appointing authority, lalo na yung matataas na posisyon, pagka may loss of trust, maaari din na i-dismiss na kayo ng Pangulo or tanggalin kayo dun sa pwesto. So, naantok na to eh. Oh. Say good night. Si Harry kasi is old na eh. Kaya medyo masyadong naglalambing. Okay, tignan na natin yung questions nyo. Baba ko lang itong bigat eh. Okay, tingnan natin yung questions niya. Walang lusot si Noy Noy, sabi ni Janine Gunday. Sabi ni Alex Resurrection, exactly. Yes, Aisha, Daxan si Harry. So, attorney, lahat ng turo ay kay Pinoy kasi siya ang nag-utos. Well, at least yun yung testimony ni Secretary Garin. If it becomes a he said, she said one, nasusuportahan pa naman so far ng testimony ni Janet Garin at saka ng actions ni President Noy Noy na it's really possible that he actually said that. Kasi, ang bilis eh. Diba? Hindi naman naandar ang mga papeles at saka mga releases ng ganong kabilis kung hindi yan sinuportahan at the highest authority. At yung isang higher and no, there's no higher authority than the President. Bakit di na lang sabihin ni Garin, sabi ni Vicky Tanaka, ang totoo, naiipit na rin lang siya, deny to death. Alam niya kung bakit?
Kasi hindi siya na pwede maging state witness eh. One of the most guilty siya eh. So, kakapit talaga yan. Hindi ma-approve ang pagka-state witness niya kung umabot sa ganon. Sabi ni Lucci, sus, turuan na talaga ang mga ungas. Sobrang pathetic nila. O nga eh. Sabi ni Edgar Garcia, this mini picture ni GB. Okay. Ano po ba ang dapat ikaso kay Garin? Well, meron of course kung sakaling minadali niya at alam nila na hindi talaga pwedeng basta-basta i-administer. Ito pa, yung isang mahalagang testimony doon, yung testimony ng mga doctors. Kasi sinasabi ng mga doctors, kahit pa cleared na yung vaccine, ang standard practice para dun sa mga vaccines ay hindi mo i-mass inoculate ang mga tao. Dahan-dahan, dahil wala ka pang very long-term clinical trials. So, itatry mo lang yan on a small number of test subjects, kumbaga. So, ang binanggit na number is about 20,000. So, dapat daw less than 20,000. Tinitingnan natin dito ay 800,000. Ngayon, bakit konti lang ang sinasabi nila? At saka sinasabi din ng mga doktor, hindi daw dapat through government. Bakit? Kasi, kailangan may doctor-patient relationship. In other words, dapat itong vaccine na ito, ina-administer ng doktor at minomonitor yung pasyente kasi bago pa lang siya. Dahil bago siya, hindi pa natin alam how it behaves long-term or how people are affected by it in the long run. So, dahil doon, ngayon, kukunin nyo yung recommendation na ganyan. The question now is, alam ba ni Janet Garin yan? Well, first of all, she's a doctor. Kung standard procedure na ito, then we will presume that she already knows that. Second, kung merong nagsabi sa kanya na, ma'am, we can't do this on so many people kasi nga, walang doctor-patient relationship. And this is a new vaccine, we have to try it out konti-konti lang. So, mahalaga din po yun kasi makikita natin yung extent ng kanyang negligence. O kaya, kung hindi na ito negligence, talagang nag-insist siya kahit alam niyang dangerous na ituloy ang vaccination program. Okay. Ayan. Sorry. Sabi ni Nemuel Ordinario, may relevance ba yung final na case sa kanila sa Ombudsman today? Sino nag-filing kay Buboy si Huko? Worried ako kasi minsan nagpa-file siya ng hindi luto yung kaso kulang yung evidence. The good thing about filing a case na nandyan lang siya sa ombudsman is probable cause hearing pa lang po ito. So, even if ma-dismiss ito, maaari siyang i-refile. Ako, I would prefer to wait for either VACC na magpa-file siya or inutos na o yung findings ng DOJ. Sabi ni Bok Delph AE, so may mapaparusahan po ba sa scandal na yan o hanggang imbestiga na lang? Alam nyo, ang sama ng mga tanong nyong ganyan, that is really not cool. You know why? Because ina-assume ninyo na may guilty na. Remember, may trial. What we have here is evidence for people to go to trial, not for people to go to jail. For people to go to jail, you have to go through a process called a hearing, trial. Okay? Ngayon, nag-iimbestiga ang DOJ para merong ebidensyang na ipipresenta during a court trial. So, yung mga sa inyo, yung iba sa inyo na sinasabi, wala namang mangyayari dyan, that is really very, very cynical of you, and I don't encourage that. Kasi may proseso. Para sa inyo kasi, nakita nyo na lang ito sa Senado, ganito yung mga sagot, enough na para sa inyo na i-convict yung tao. Hindi po ganun ang ating judicial system. Kailangan dumaan sa proseso, magpupresenta pa ng ebidensya yan. Magtetestigo yung mga witnesses at i-cross-examine po sila. So, yung mga ganyan na tanong, it really is very, very painful. Isipin nyo lang kung nakikita din ng Pangulo natin yung ganyan. Kasi abogado siya. Hindi, sasabihin niya, kaya nga ino-order niya, investigate.
Pagka merong makitang ebidensya during an investigation, di ipipresenta yan sa court at doon natin makikita kung merong makukulong o kung merong mapaparusahan para dito. Hindi tayo yung maghuhusgan yan, pupunta pa yan sa court, may judge pa po yan. Hindi yung alam ko we have to resist the urge to know better. We have to, nakikita natin na ito na nga. Para sa akin, para sa iyo, para sa atin, most of us who are watching the Senate proceedings, nakikita natin that dapat nga, na these people are guilty. Yes, probably in our minds, but we don't put them to jail for a Senate hearing. The Senate proceedings come with a recommendation. In this case, Senator Gordon will make the recommendation, padadala yan sa ombudsman. We recommend that charges be filed against the following people. Tapos magko-conduct ng preliminary investigation ng OMB. Okay? So, the preliminary investigation will determine kung may probable cause. Kung may probable cause, aakyat na yan sa Sandigan Bayan. Alam niyo yung mga effects ng mga alam nating guilty tapos pakukulong lang. That is what Noy Noy did. That's what he did to GMA. Ngayon, ako kalaban ko si GMA for 9 years. Well, most of those 9 years. Kasi pinakulong niya yung mga kliyente ko. At pinakulong niya nang alam niyang walang guilt dito. Pero natakot sila kaya pinakulong. I got them acquitted. So bigat talaga ang loob ko kay GMA. And in fact, I told her this when I saw her. But, I was one of those who protested nung kinulong siya kahit wala pang probable cause, kahit ang nipis-nipis ng ebidensya. At inamin ni Noy Noy na kinulong siya out of 1, a campaign promise, and 2, kahit alam niyang hindi mako-convict. So, that is injustice also. And even if I didn't like GMA, and I'm not sure I even like her up to now, I will not wish an injustice on my worst enemies. Hindi tayo ganyan. That is the difference between anarchy and the difference between a dictatorship and what we have, which is a democracy. So, don't be cynical about this. This is how it goes. This is the process. And I know that you are frustrated. But until we can come up with a better process, then this is how things are going to be done. Also, sinasabi sa batas, talagang mahalagang-mahalaga ito. It is better to let go the guilty, even kahit 10 yan, kahit 100 guilty, kaysa magpakulong ka ng isang inosente. We don't do that. Kasi imagine nyo, kung ikaw yung inosente na yun, napakulong ka, kahit wala kang ginagawa, ang sakit, di ba? And worse, hindi mababalik yung binigyan ka ng parusa kahit wala kang kasalanan. So the law is careful. Alam ko you're frustrated, but please don't let this mean that you are in favor of injustice for other people. Diba nagagalit tayo dun sa mga dilaw pag nagko-conclude sila o diktador ang pangulo natin o mamamatay tao yan kasi wala naman silang ebidensya to that. And there has been no, wala silang numbers, wala silang kahit ano. We get angry at that. We don't want it done to our president and therefore we don't want it done to anybody. Yun po yung nature ng hustisya. Kailangan pantay-pantay tayo. So don't get angry when sometimes the system doesn't work. It's not perfect, but we will always be working to make it better. Sabi ni R. Jason Kerubin, how is Gwen Garcia involved with pressuring Ubial? Well, hindi sinabi diretso ni dating Health Secretary Ubial na may pressure talaga from Gwen Garcia, pero parang ang sinasabi niya is that yung mga congressmen, and included daw dito si Congressman Garcia, were saying bakit hindi pa ito tinutuloy. And Cebu nga was one of those that was pushed para maging area para doon mag-administer ng vaccine. So, hindi pa malinaw eh. Ang malinaw pa lang po na sinasabi ni dating Secretary Ubial is si Congressman Garin, asawa po ni dating Secretary Jeanette Garin, ang talagang nag-pressure sa kanya. Sabi ni Madel Flores, Sanofi said they only got 1 billion pesos. So where did the rest of the money go? That's not true. Sanofi didn't say they got only 1 billion. Nakuha natin yung numbers na yan dun sa declared income ng Sanofi. Pero take note, yung dineclare nila, which is something like 19 million euros, which is 1 billion in Philippine pesos. Ano yan eh?
Hindi ko alam kung that is already profit. Kasi kung profit yon, ibig sabihin, they got a bigger amount tapos nagbayad na sila ng overhead. In other words, net worth yung 19 million euros na yon. Pero dapat net worth yon, ha? Kung net worth, then we know that they received, even assuming na ang only customer nila ay Pilipinas, they would have received a bigger amount. Kasi may overhead pa, gubayad pa kayo ng building ninyo, operations, etc., yung cost ng vaccines, etc. So, yung numbers na yun hindi pa maliwanag. We need to get better numbers. Sabi ni Josephine Velasco, at least the testimony in the Senate can be used to recommend to file a case kasi under oath sila. That is correct. No, not only recommend. Kung kunwari maisampa yung kaso, pwedeng gamitin yun na evidence. Bakit daw panay sabi ni Attorney Gordon pag-approach kay dating Pangulong Noy Noy na I'm sorry? Kasi po, binibigyan niya ng respeto na dating presidente ang kausap niya. And not only that, magkaibigan sila dati or at least their families are. Remember, supportive si Cory noon kay Dick Gordon. Nagkahiwalay lang yata ng landas nung tungkol dun sa US bases. But eventually, Cory was for the US bases. So, bakit nagaganon? Alam ko, maraming gusto na tirahin ni Gordon si Noy Noy. Ako gusto ko actually yon. But, merong mas mahalaga dito. Yung examination ni Gordon, he wanted to treat the former president with respect. Bigay na natin yon. Pero does that mean he held his punches? Hindi. Kasi kinonfront pa rin niya yung dating Pangulo. Sinabi niya talaga, hindi niyo ba alam na itong Sanofi, deal kayo ng deal with Sanofi, meet ka ng meet with Sanofi, ang haba ng listahan ng mga kaso na ito. And some of those cases involved bribery, corruption. So, tinanong niya, and ang sagot lang ni Noy Noy is, I didn't know. Doon sa isang tanong, ang sagot niya is, I forgot, I don't know, I don't remember. So, kasalanan ba ni, was Dick Gordon being soft? Ako, I disagree. Ang softness, hindi yan nade-determine sa lakas ng salita o dun sa paggugulpe ng tuloy-tuloy with a verbal assault. Nasa pagtatanong yan. Ano ba yung purpose ng Senate investigation na yun? Ano ba yung purpose ng paghaharap na pagpilit natin na humarap si Noy Noy doon? Was to hear his defenses. To hear him speak for himself and tell us what his side of it. Para fair, para makita natin, hindi tayo nagdodraw ng conclusions base lang dun sa naririnig natin from other people. You give Noy Noy a chance to defend himself. And what happened? We heard him. There was nobody pressuring him. And he still didn't give a very good defense. Yun yung value nun. So, ako kasi, I didn't need Dick Gordon to verbally assault Noy Noy. Oo, nakikita natin na they treat yung pag-ordinaryo kong tao ang tataray ng mga senators, di ba? Kahit ako, naiinis ako pagka ganun sila. Pero today, I didn't need today. At the hearing, I didn't need to see Gordon do that to former President Noy Noy because sa totoo lang, pahiya na si Noy Noy. Yung actions niya dito lumalantad na lahat and it doesn't look good. Kaya nga ang ko dito is that even if hindi ma-file yung kaso against the former president or ma-acquit siya right away, 14,000 ang in-inoculate or na-immunize ng mga pulis. I think that the president should seriously consider better security. The former president should consider better security. Because there are a lot of people out there who are mad at him. Sabi ni Judith Treco, we've had too many bad experiences with the judiciary and Congress, plus media's muddying of the issues confuses a lot of us. I agree. But what I see is that there are huge and serious flaws in the system. And a lot of it depends on us to correct. Halimbawa,
yung mga congressman, mga senator, sino ba naglagay sa kanila doon? Hindi ba tayo? Unless, unless may Smartmatic. Unless totoo yung sinasabi nila about Smartmatic. In which case, the solution really is to address the electoral process. Diba? So, sabi ni J. Ralios, RMT, we need to be better than the opposing party by taking the high road. Due process pa rin dapat. Yes, I like that. Sabi ni Lucci, attorney kasi nawawala na ng tiwala ang mga tao, lalo na pag nandyan ang mga dilawan sa Senado. Meron kaming tiwala sa mga honest, paano kung bias na naman ang judge? The problem is, yeah, we can see the problems. But what are we going to replace it with? Alam ko, all this talk about RevGov has made us very, very impatient with the system. Pero in the same way that these problems took years and probably decades and generations to build, it's not also going to be that quickly to address it. Sometimes you can address only one problem at a time. So in this case, di ba, the president has put so many, ang daming nagagawa ng Pangulo natin. He put in free tertiary education, ang dami niyang naiisip, ang dami niyang changes na nagagawa. Gayon pa man, hindi talaga niya mababago ng buong-buo ito. But we have to do it in a way where it will cause the least damage to us. So yun po. Ang easiest way kasi to change the trapos in our system is to not vote for them. Kaya nga, meron tayong mga nagdi-dissent pa rin tayo. For example, even the president makes mistakes and appoints certain people that we don't like. So, we can still let him know. We have to be noisy. So, that's one immediate solution. Pero dun sa Kongreso, we have to stop voting for these people. We just absolutely have to. And if you point to the educational system na maraming masyadong uninformed tungkol dun sa mga boto nila, then that becomes now our obligation to address. Voter education pa rin if we come down to it. Sabi ni John Agtos Aris, so dapat maalis si Sereno at Morales, attorney, kasi LP sila. Actually, kailangan, si Ombudsman Morales is retiring by mid-year 2018. So there's no need to remove her. Si Justice Sereno, yes, I see that there's not because she is LP or pro-LP, but because of the things that she's doing with the court at because of the damage and the divisions that her leadership is causing within the High Court. Kumbaga, for the public good, she has to be removed. Not because she's associated with LP, though there's that, but because she, kumbaga nakaka-apekto na ng workings ng Korte Suprema natin ang mga actions niya. Yun lang pagtagal na mag-decide siya tungkol dun sa paglilipat ng maute dito sa Manila. What if sinugod sila? What if na-rescue sila? Can you imagine tumagal pa yung fighting sa Marawi? And all because she tried to prove her point. Hello, Gina. I didn't say that. Na lumalabas na diktador si Pinoy. Sorry, sabi ni Elsie Robel. Nag-sermon tuloy si Attorney Fix dahil na-high blood sa inyo. Uy, hindi ako yung na-high blood sa inyo. Hindi ako high blood dun sa tao. Pero we have to address misconceptions. Yun nga eh. It's not fair. Alam mo yung lynch mob? We don't want to become a lynch mob. A lynch mob is yung pag yung maraming tao nagalit dun sa isang tao, tapos sabihin lang, oh yan may kasalanan, wala nang trial, wala nang kahit ano. Kung sino yung pinaniniwalaan nila na may kasalanan, susugurin nila, tapos sila na magbibigti. Madalas po nangyayari ito nung panahon pa ng sa US, nung hindi pa equal ang pagturing dun sa mga African Americans at saka yung mga puti.
nung hindi pa pantay yung pagtrato sa kanila, pagka may pinaghinalaan na African American na meron siyang ginawa, wala nang trial minsan, susugurin nila tapos bibigti nila dun sa pinakamalapit na puno. That is called a lynch mob. Lynch kasi means bigti. So, hindi natin gusto maging ganon tayo. Kailangan parating dumadaan dun sa proseso at kung maa-acquit man yung tao na pinaniniwalaan natin gumawa ng masama o gumawa ng mali, mas dapat natin tinututulan yung makulong ang hindi dapat nakukulong. So, if somebody gets acquitted, wala tayong magagawa na-acquit na yun We just have to do better the next time around. Nevertheless, ang nakontrol po natin dito, yung kasaysayan natin, how things are going to be viewed. Napabayaan natin yan napabayaan natin yung pagsusulat ng kasaysayan, kaya nalilin lang tayo. So, tignan nyo, napabayaan natin yung narrative ng martial law na idikta lang ng mga dilaw. Diba? Ngayon, hindi natin alam kung meron tayong nakakaligtaan dun sa pag-aaral. Meron ba tayong hindi nakita? Meron ba tayong hindi naaaral? Meron ba tayong hindi nakikita na parating sinasabi sa atin ng mga dilaw na tinanggap na lang natin? Sabi ni John Ray, attorney, dapat imbestigahan din ng COA. Anong ginawa nila? Bakit nakalusot ito? Ay yung proseso ng pagbili ng vaccine ay may depekto portibat sa presidente kapag is this a COA issue? Is this a corruption issue? Pero tingin ko tama, kailangan ma-involve ang COA dito para tignan kung may leakage dun sa pera. Sabi ni Albert Cadabes, dapat pinadare ni Gordon si Pan na magpa-inject buong angka nila para patas. Meron po bang cost price? Sabi ni Antonda po ba, listing Dengvaxia kung magkano po talaga yung vaccine na binili ng gobyerno, etc. Na-present na pibo. Alam niyo dun sa first hearings ni Dick Gordon, tinignan ko kasi ang mga dinidiin doon yung sa formulary at saka yung mga yung mga taong in charge dun sa pag-process ng pagbili. Sabi ni Justin, actually Cory ignored Gordon's recommendations for SBMA even before the US base is pulled out. Sabi ni Sarah Abigail Natividad Santos, thank you for educating all of us. I guess we just all want vindication, but you're very right in convincing us for wanting someone to go to jail after this. Sabi ni BJ Moko, attorney, liable din po ba ang mga health workers na nagturok sa students? Hindi po. Kasi as far as they are concerned, tama yung ginagawa nila. Doon sa decision makers, doon tayo titingin. Sabi ni Gemma Misa, at ano po ba ang dapat itanong kay Abnoy? Puro wala siyang alam na sagot. Parang nagsasayang ka lang ng lahat. Alam nyo, oo, totoo yan. Sabi ni OBD, si TP nakipag-live tandem kay Dr. Ong para mas dumami yung followers niya. Sana ikaw din nakipag-live tandem sa ibang vloggers. Tagal namin nagtatandem ni TP dati, diba? Pero sige po, I will take your suggestions into consideration. I-share niyo rin kasi. Nung wala sabi ni Eric, ang duet ko, nung wala si Pinoy, tapang-tapang pasigaw-sigaw pa nung nakaharap. Okay. We cannot conclude that Secretary Ubial was pressured, sabi ni Kilan, because that would depend on Secretary Ubial's perception. Iba kasi kung personal kayong magkaharap, may nuances sa tone of voice, gestures, eye movements, etc. kaysa sa binabasa lang yung mga statements from the transcript. Agree. So, yung statement ni Secretary Ubial must be supported by other evidence. Sabi ni Jason Fernandez, di naman siguro liable yung mga rank and file kasi sumusunod lang sila, correct? Sabi ni Justin, we've never seen Senator Gordon na mataray except kung bastos na yung imbestigahan. Sabi ni Josephine, besides the Senate isn't adversarial or prosecutorial. Very good. I learned that from you, Sarah Mata, this morning. Thank you. Parang natuwa ako, parang akong daming estudyante, tapos nakikita ko na natututo lahat. Sabi ni Gemma, yes, ang action na dito, lumabas ang pagkatanga niya. Okay. Sabi ni Ubi,
I like the way you explained, gusto ko na i-unfollow si TV ko. Oo naman. Unlike you, it's very common, edukada pa. Marami ako natututunan kasi hindi ka biased. Fair and just ka. Kaya parati kong sinishare dito sa FB. Okay po, yung sa mga ganon, maraming salamat. I'm really flattered ni Sira. Pero kaibigan pa rin natin si Titi. Ganito naman po ang Facebook eh. Para siyang TV na ang dami-daming channels. Tapos iba-iba yung iba-iba yung ulam. Iba-iba yung channels. Iba-iba yung klaseng entertainment. So minsan, ako kasi, papanoorin ko si Drew. Panoorin ko si TP, panoorin ko si Sas, panoorin ko si Asek Mocha. Tapos on the rare instance na or pinapanood ko rin si na Prof. Ton. So, yan, mas maganda kasi mas marami kayong naririnig na sides. What can you say about passing on the yung BUVKS, Vladimir? To PCMC, was it intended to hide something? As a children's medical, to hide something that, hindi, kasi ganyan ang nakasanayan ng DAP. That's Butch Abad's work. Kasi nga, walang line item budget sa DOH. They could not release it directly to DOH para maging, segregated fund. So, ni-release nila to children's medical because parang arguably, dahil sa mga bata, children's medical ang mag-administer, etc. They were really just looking for a receiving agency. Classic DAP move po kasi yan. Sabi ni Eric, pati kay Abad, tiklop din, di nakaporma, buboto ko pa naman sana siya for president. Yung kay Dick. Still can't believe, sabi ni Lotis Bermejo, still can't believe na mag-comment ng acquitting Pinoy. Ganon ka-easy sina Senator JV at Joel. Ganong defense. Oo naman. Wow, grabe naman sila. Parang, ganun lang yun na acquitted na si Noy Noy. Grabe naman kayo. Di ba? Parang, I'd rather see him, in court. Actually, I'd rather see him in handcuffs. Actually, I'd rather see him in jail. Pero, yun nga, he still has to go to court. Sabi ni Frederick Noble Jr., ano po masasabi mo sa ayaw po ng mga ilang DBS vlogger, lalo na po ng huwag tayong mag-comment naman gano'n kasi lahat yan supporters ni tatay, ng Pangulo. So, as long as they support the president, then I'm glad that they're on Facebook. Ganun lang yan. Okay? Hindi kami kasi parating magkakasundo. Hindi kami pare-pareho ng pananaw, like I told you before. Hindi ako sang-ayon noon sa RevGov, sang-ayon ako sa revolusyon. Those are two different things. Pero hindi natin aawayin yung mga pro-RevGov. Hindi rin natin aawayin yung mga anti. Kasi we're all entitled to believe. So, hindi po ba malinaw yung mga taong involved, like Korean Pinoy, Abad, and so on, may kasalanan sila? Well, ewan ko kay Senator Gordon, meron pa yata siyang hinahanap. But after that, when the hearings are completed, we will make a recommendation. Sabi ni Ma'am Eduarda Cruz Lopez, napansin ko lang attorney, statements ni Pinoy about SAF 44 at Dengvaxia, pareho wala daw siya alam at nag-rely siya sa info na sinasabi. Ganun bang dito yung bayan? Alam naman natin, hindi. In fairness nga sa ibang mga presidente natin, they would akuin nila. Sila yung may kasalanan. Mag-i-explain na din sila kung bakit yun yung naging decision nila. Sabi ni Nenita Haley, tama po, mas okay pa rin i-follow mga DDS na maraming naiumbag sa bayan kahit nag-aaway sila. Follow pa rin kasi iba-ibang ideas nila. Correct. Agree yun. Attorney, sabi ni Mila Pega, attorney, patay na po ba si... Uy, kayo naman kasi po matagal na hindi nakikita sa social media. Di ba dapat nagpapasalamat tayo na hindi natin siya nakita? Pakikinig sa view ng maraming tao, kahit di mo gusto, sinasabi nila, maganda kasi matututo ka pa din somehow. Hello po, sabi nila sa Tommy Gasses. Off topic po, comment po sa OFWID with picture ni PRRD. Di ba na yan, na-debunk na yan, hindi totoo yan. Lang picture si Pangulo din sa OFWID. Okay, wala nang tanong. Maraming salamat. Share nyo naman to pagka, may time.
Ah, at napapadalas na uli yung Facebook Live natin kasi kasi tapos na yung mga term paper ko. Yay! Next sem na ulit. Maraming salamat din sa pakinig. Oy, papaalala ko lang, yung, well, hindi siya raffle pala yung pagbibigay natin ng yung mga giveaways sa select followers dito. Kailangan sumagot kayo ng mga tanong. So, yung ibang mga sinasabi ko dito sa mga Facebook Live or dun sa mga posts or dun sa mga ipopost ni Attorney Ahmed dito sa page na ito, yun yung magiging mga sagot dun sa ibang mga tatanong ko. So, for example, sasabihin ko, magtatanong ako, magpo-post ako ng tanong. O, ito yung price, popost ko yung picture ng price, ito yung price, tapos magtatanong ako. For example, dun sa Facebook Live na, dun sa ano yung title ng Facebook Live kung saan nainis ako kasi sinasabihan ng mga tao, hindi ako yung nagsulat ng post ko. So, yung mga ganon. If you can give me the right answer, or sasabihin ko, the third right answer will get a mug. So, ganun po yung magiging basihan ng pag-giveaway natin. Okay? So, antabayanan niyo yung mga tanong. Ang mga giveaways natin, halimbawa, will be isang relo with the presidential seal, isang cellphone with the presidential seal, isang cup na meron ding presidential seal. Yung mga giveaways sa amin na we would like to share with our followers. Yung ibang mga giveaways nun sa ASEAN at saka yung mga mugs ng page na ito. So, antabayanan ninyo. So, I hope you follow more closely. Abangan nyo yung mga posts at saka yung mga Facebook Live. Pakisabi din sa mga tao na if you listen to the Facebook Live at saka yung if you read yung mga posts, pag natambayan niyo yung page, mananalo sigurado kayo dun sa mga pag-giveaways natin. Maraming salamat ulit dun sa mga nag-share, dun sa mga nakikinig, etc. We'll be online again pagdating ko sa Baguio. I'm leaving for Baguio tomorrow. So for those who are in Baguio, I'll let you know where I'll be at some point. Okay? Maraming salamat. I hope to see you guys soon.